Yeah, first stop. Pak, Maring Mar. Uy, uy. May pa ganyan. Hindi, ganito. Taray, may pa sardines. Bigay sa, from the polo. Dala nila, Dala nila, Rhea. Okay. Ano ba? Anong gagawin? Okay. Ganito, simple lang gagawin mo. Nguso ka lang. Yan. Since Mother's Day, spell the name of your mom using your nguso. Spell the? Name of your mom. Ano nickname or palayo, ganyan ba? Eng-eng. Eng-eng. Paano na-exorcist? That's eng-eng. Parang ang gulo. The name of my mother is Maria Linda. Pero yung dag name niya is eng-eng. Alam mo ba na yun din ang nickname ko? Eng-eng? Eng-eng. Kasi yung tatay ko is Paeng. Ako yung panganay kaya eng-eng ang tawag sa akin. Ang galing na paano ulit niya eng? Eng. That's letter E. N. Okay. G. Yan. 2. At times. Eng-eng. Dahil dyan, congratulations mula kay Ma'am Lala. Hindi kayo maras sa mama mo. Since wala na tayong mga mother. Yeah, mula ko sa kanya yan. Happy Mother's Day. Yes, Happy Mother's Day. Thank you, Ate Lala, Akiza, for this money. Totoo to? Amin na, balik mo lang. Thank you, Ate Lala. I love you. See you at Buhol. Miss sa inyo. Doon na may militsyon. Okay, ngayon naman, hahamunin natin si Bagyong Oyo. Yan. Oyo. Mother's Day, ano name ng imong mama? The real name or ano? Ikaw ba, anong gusto mo? Tawag na lang. Ha? Tawag na lang. Anong tawag? Sitag. Sitang. Okay. Nguso ka paut bapaut. Yan. Ano, isa pa? What? Pati yung laway. Siyempre ganun talaga, di ba? Pag Momshie natin, lagi natin kinikis, ganyan. Okay. I-spell mo yung pangalan ni Sitang using your nguso. Oh, yeah. Pag-spell lang Sitang. Ready? Go! Si. Hindi ba ano? Gano'n. Si. Wala ang hirap. Pari ay muna ulit, di ba? Ay. Ulitin ko. Si. Ay. Yung T. T. Wala na ano lang na. Naguso. A. A. Gano'n kang uso. Ano to ba? Huwag kasama ulong uso. Ay, hindi ko. Ay, taray. Ano? N. Sino nga yun? N. Letter N. Puro takadain. Ha? Bakit napunta ka? Nguso lang kasi, wag buong ulo. Gano'n lang. Ayan. Paring G. Wow. Ang hirap bang ganyan, uwi? Oy, Happy Mother's Day. Ibigay mo raw to kay Mama Sitang mula kay... Yes. No, true yan. Ibigay mo raw yan kay Mama Sitang ha. Kailangan makarating. Oo. Mula kay Kay? Ma'am Lala. Hi! Thank you, Ma'am Lala, for the Happy gift of the day of Mother's Day. Day. To the To the point. So thank you so much sa blessings na sinishare ni Ma'am Lala, So yes. thank you so much and keep safe and once again happy Mother's Day. Day. Hi, Bating. Mo, may pakape. Bakit may kape? Ano meron? Ano? Dyan lang ibutang. Uy, ano yan? Kape. Ano meron? Wala. Trip mo lang, kahit mainit. May pa Mother's Day game tayo. Ha? Oo, ano pa ang pangalan Hindi ng... naman ako mother. Hindi, yung Mukha mama lang. mo. Yung mama mo. ako mother. Oo. So ako yung Ikaw yung maglalaro. Roxy. Oo, ikaw maglalaro for her. Ano name ni Mother? Feli. Feli? Felicidad. Okay. So, Feli ang nickname niya. Feli. Feli. Sige. Using your mouth, yung uso. Yan. Spell mo yung name niyang Feli. F
Hindi, ganun. Ganun mo. Isusulat mo using yung nguso. Wow. F. Ay, teka lang. Parang hindi mo alam yung F. Yung totoo. Yung totoo, aga. F, aga. Wow, taray. Tapos, pa I. Oh. Ay, sira ulo. Pa L, pa L. L na naman. L. L. And Y. Taray, paway. Congratulations. Happy Mother's Day to your Mama Penny. Yan, thank you so much. May From Ma'am panggatas Lala. na sa mother. Anong gatas niya? Bird's tree. With a bird's nest. And a bird. Sa mga kapating-ting. Ay, mga kabating-ting, follow niyo po ako sa aking page at follow na ninyo ang lahat ng ASI. Thank you so much, Mama Lala, for this kasi may gatas sa si mother. Hi, anak Rods! Hi! Hello! Ayan si Doc Mac. Wow, Doc Mac ganda. Taray! Okay, it's Mother's Day, so I have game. Ano lang to, spell the name. Spell the name lang. Oh, dali, diba? Oh. Dahil Mother's Day, ano name ni mama mo? Marvek. Marvek? Wow. Ano pala yun niya? Bibi. Bibi. Oh, ayan. Para mas madali-dali na kaunti yan. Okay, using your nguso, i-spell mo lang yung pangalan ni mama mo. Ayan, yung nickname. Bibi, okay. Go. V-E-B. Hindi, ganun. I-spell mo, isusulat mo. Ganun. V, paano? I, ha? Para dami mo naman letter, BB lang. Ay, di binaribik mo ba? Oo. Ulit nga kasi nahihirapan ako. Okay, okay. Kulang pa. Ha? Taray. Maribik. Taray na gusto. Dahil niya, may magpapaabot. Pakibigay mo rin kay Nanay Maribik. Happy Mother's Day. Mula kay Ma'am Lala. Thank you, Ma'am Lalang, Ayan. sa Mother's Day gift po sa mama ko. Yes. Thank you, Ma'am. Maribik. Wow. Hi, Scarlett. Ay, ano ba? Parang nasa puno ka naman na kaagad. Hindi, may Mother's Day game kasi ako. And, simple lang to. Just like me, kasi syempre wala naman na tayong nanay, dalawa, Okay. no? Okay. Ano name ni mama mo? Erlinda. Palayaw. Dili ko mo against tali. Anong? Erlin. Using your nguso. Nakikita ba ako? Oo. Baka madilim. Ha? Totoo nga, curious ako. Ayan, using your nguso, i-spell mo lang yung letter ng Erlin ni mama mo. Ayan. E, Ganon. E. R, Earl. Earl, R, N. Erlin. Wow. Mula kay Ma'am Lala. Sabi niya, since wala naman yung mga magulang nyo, ayan, pa-Mother's Day niya para sa'yo. Happy Mother's Day daw. Di ba binirahan mo naman si mama kanina ng bouquet? Tapos bigyan ko sila ng bulaklak. Ewan ko, iniwan yata nila ito. Ididisplay natin. Para sa center table. Ayan, Happy Mother's Day. Yes. Hi, Jigjag! How are you? Sa pakiramdam? Mukhang fresh na fresh ka na naman. How's the Mother's Day celebration? Tari ng outfit ng bag. Pang high class. Mukhang maraming collection. Ano nga pangalan ni mama mo? Ano pangalan ni mami? Ano pangalan ni mami? Alda. Si mami Alda. Oh, yes. Lagi namin siya sinisigawan sa highway kapag dumadaan kami. Nakita namin nakatambay. Okay, since Mother's Day, meron naman akong sa'yo. Challenge lang. Spell mo lang yung name ni mami Alda. Isusulat mo siya using your lips, yung uso. Alda, yan na. Ano sila? Yung ganun, akong uso. Ganun, spell mo siya, oo. L, D, di ba?
Wow! Congratulations! Makisabi kay Mami Alda, Happy Mother's Day! Ano pa? Mula kay Ma'am Lala. Oh, wow, thank you, Ma'am Lala. Kay Mami Alda yan, ha? Aalis ka pa naman. Ako nagbayad. Na. Oh, thank you, Ma'am Lala. May nagbigay din kay nanay. Thank you, Ma'am Suzanne. Ayan, Garces? Oo. Ayan, Thank you din para kay nanay daw. Thank you so much. Akong kuhan si nanay. Kilala kita, ha? Mukhang may lakad ka na naman ngayon. Sabihin ko yung, akin na yung 500. Hi, Jill! What's happening? What's happening to you? Gusto mo ba doon? Sige, may challenge ako sa'yo, dali. Ano ba? Bago yan, ano mo na pangalan ni mama mo? Vilma, ang mga actresses yung mahalan ko. Yung Vilma. tatay ko Magellan, yung mama ko Vilma. Mga history in the making talaga yung mga... Taray. Okay, since Vilma si mami, meron na papa-spell sa'yo. Yes. Isulat mo yung name, or spell mo yung name ni mami using your nguso. V. I. Yung hindi, gusto ka, Ha? Dada kang nguso, ganan. Maganyan ba? Oo. V. V. L. I. L. L. M. A. Huh? Vilma. Ang dami ng A. Dahil dyan, Happy Mother's Day sa mama mo. Mula kay Ma'am Lala. A? Yes. Sa mama mo yan, ha? Kilala. At kilala? Ma'am Lala nga. Mama to. Oh. Video ba yan? Naka-video Oh, ba no. yan? Ha? Sure ba? Pag-sure ba? Oh. Kilala. Ano? Wala Facebook si mama. Sabi mo ha, kay mama mo, Happy Mother's Day daw. Happy Mother's Day, Tilala, thank you. Walang Facebook si mama. Yan. At syempre, hindi naman pwedeng hindi ko rin gagawin yung challenge na ito. And for that, Ma'am Lala, thank you so much. Ayan, sa pagbibigay sa amin ng blessing para sa aming mga moms. And even hindi na rin namin kasama yung aming mga mama. Again, happy Mother's Day sa lahat. And syempre pa, ang aking spell ay, sabay-sabay tayo. Jolly. Okay? So, spell na natin ha. Let's go. Jolly. Yeah. Happy Mother's Day to everyone and to my mama. I miss you and I love you. It's DJ.